The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mo po ba Jessica ito? Martinez po ito. A-actionan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay at live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Para sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating programa, abangan nyo ulit ang aming pagtawag at baka kayo na ang susunod na mabibigyan ng 1,000 piso bilang tulong ng ating programang Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. I-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang, Ora mismo. Saan ka pa mga ka-aksyon, manunood ka lang ngayon at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 piso. Mga ka-aksyon, isang construction worker na hinto sa pagtatrabaho matapos magkaroon ng bukol sa kanyang kanang kamay. Mahigit 4 na buwan na rin itong iniinda ni Antonio Adona Concreño Jr. Makakausap natin ngayon si Salvacion Rodriguez Suarez, ang kinakasama ni Antonio. Magandang hapon po sa iyo, Nanay Salvacion. Opo, Nanay, kumusta po ito ngayong kinakasama niyo pong si Antonio? Medyo nahihirapan po siya kasi hindi pa maano ng doktor kung kailan puputulin yung kanyang braso. Oh, nakaschedule putulin yung braso ni Antonio. Apo. Opo, asan po ngayon si Antonio, Nanay? Nasa bahay po. Nasa bahay. Apo. Sino yung kasama? Sino yung nag-aasikaso sa kanya? Ako po tapos yung 2 anak ko po. Mhm. Nababanggit nyo na kailangan putulin yung braso. Opo, kasi yung pangalawang doktor nagsabi sa kanya, kailangan daw yun para hindi daw po kumalat sa katawan niya. Para hindi kumalat yung impeksyon. Opo. Makikwento nga sa amin, Nanay, paano nagsimula ito at bakit kailangan na putulin yung braso ni Antonio? Yung una po kasi may doon sa dito sa pinakababa ng niya, yung braso niya, may nag-crack po siya habang nagpapahinga. May nag-crack, sabi niya po. Masakit daw po. Dinala namin sa sa ospital. Ayan si Antonio. Yan po yung bukol. Opo. Malaki na talaga, ano? Oo. Kasi yung po ang simula, yung dito niyang hindi po namin napasemento kasi kakulangan nga po ng panggastos sa ospital. Tapos nung nagpunta po kami diyan sa BRT, inanuan lang po siya ng x-ray tapos mga... Hindi nyo na ipasimento. Bakit? Opo. Nagkaroon ba ng bali yung kanyang braso? Oo, may bali po siya. Nakita po namin sa sa x-ray. Dahil na-aksidente din po itong si Antonio? Hindi man po, ma'am. Talagang
nag-ano lang po sa kanya. Anong nanay, bago pa nagkaroon ng ganyang sakit si Tatay Antonio, ano po yung dati niyang trabaho? Contraction worker po. Isang construction worker, Opo. simula pa talaga noon hanggang bago siya magkaroon ng sakit, sa construction na talaga Opo. siya nagtatrabaho. Opo. So ngayon, nagkaroon siya dito ng bali at kinalaunan nagkaroon ng bukol. Opo. Sobrang laki yung bukol, ano? Opo. So ngayon, hindi na po siya nakakapagtrabaho. Paano na lang po nanay yung pang buhay-buhay po ninyo? Minsan po yung mga kapitbahay, yung kamag-anak po namin na nagbibigay, yun lang po. Mhm. Sabi nyo si tatay ay dating construction worker. So mabibigat na trabaho ang kanyang ginagawa, mga binubuhat. Labor po. Yun ba sa tingin nyo, yun yung naging kausa kung bakit nagkaroon ng bukol sa kamay si tatay? Siguro po, kasi pagdating niya po din minsan sa bahay, nagbabasa siya ng kamay. So nagkaroon, itong tinatawag natin na, ano nga yun? Kung sa Bicol na surip. Opo, Ano po? parang ganun po. Oo. So ibig sabihin si tatay, simula pa sa trabaho hanggat pag-uwi niya, talagang siya yung nag-aasikaso sa inyo sa bahay. Opo, din po ako. So kaya hindi po kayo nakakapagtrabaho sa bahay. Kayo po, Nay, ano po yung trabaho, ano po yung pinagkakakitaan po Wala ninyo? man po. So si tatay lang talaga ang Opo, inaasahan ang inaasahan po ninyo. namin. Gaano kahirap na ganito po na yung pinagdadaanan po ninyo, si tatay? Mahirap po talaga. Lalo na ngayon wala kaming may magsusuporta man po yung parang Pakilapit lang po. Ilan po yung anak po ninyo, Nay? 5 po. 5. So, mga bata pa po ito. 15 years old po yung panganay. Yung panganay niyo, 15 years old. So, lahat pa po ay asikasuhin. So, ngayon po may sakit si tatay. Nabago po yung pang-araw-araw po ninyong gawain. Nakafocus po kayo kay tatay, pag-asikaso. Nadagdagan po yung inaasikaso po ninyo. Sobrang bigat po, Nay. Opo. So, ngayon po, Nanay, lumapit po kayo dito sa Ako Bicol, sa Yes, programang Tabang Ora mismo. Ano po yung maaari po namin maitulong po sa inyo, Nay? Ano po yung matulungan lang po kami sa yung sa pang-araw-araw. Pakilapit po. Matulungan po kami sa pang-araw-araw, tapos kung pabalik-balik po ng ospital, tapos kung ano pong mga gastusin doon sa pagputol ng kanyang kamay. So, nakaschedule si tatay para putulin po yung kanyang kamay. Malalaman po namin kung kailan yung schedule paglabas po ng MRI na result. Ano po yung reaction ni tatay nung nalaman niya po na kailangan putulin po yung kanyang, saan ba yun? Kanan, kaliwa? Kaliwa. Kaliwang kamay. Ano po yung... Ganon din po na ano po siya, parang nalungkot po kasi siya nga po talaga ang tanging nagtatrabaho sa amin. Kailangan lang niyang tanggapin dahil kung hindi ito po ay magawang putulin, kakalat po yung Opo. infeksyon sa katawan niya. Opo. Nanay, para sa agarang pagtugon, alamin natin mula kay Miss LV Sedeño kung ano ang maaring matanggap na tulong po ninyo mula sa Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LV. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Opo, Miss LV, naandito po si Nanay dahil humihingi po siya ng tulong sa Ako Bicol Party List patungkol po sa kanyang kinakasamang si Antonio. Ano po ba yung maaring matanggap nilang tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Miss Remy, ganito po yun. Once po na na-admit na si tatay sa yung hospital bill, sagutin po na ako Bicol Party List. Dalhin Ayun. na po sa atin yung bill. Once po na may bill na sila, dalhin na sa atin sa Malasakit Center. Sagutin na po yung pondo ng Ako Bicol. Opo. So, ibig sabihin po nito, Miss LB, wala nang dapat pang problemahin si Nanay dahil sagot na ng Ako Bicol Party List ito pong hospital bills. Remy, yan ang utos sa atin ni Boss Aldi and then Kong Chill, di ba? Sagutin lahat ang hospital bill ng mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun. So, ano na lang po yung dapat gawin ni Nanay para po ay tuloy-tuloy nang matanggap ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Once po yan, nasa BRSMC na yung pasyente, puntahan ako ni Nanay sa Malasakit Center. Nandun na po yung table natin sa labas ng Malasakit Center. Anytime, pwede niya akong puntahan, 8 to 5 p.m. Ayun, maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka. Thank you so much. Good day. Apo. Nanay, napakinggan niyo po si Miss LB. Yes po. Wala na daw po kayong poproblemahin. Sagot po ng Ako Bicol Party List, yung
opera, pagpapatutol po ng braso ni tatay, yung mga gamot na kakailanganin po, sagot na ng Ako Bicol Party List. May problema pa po kayo, Nay? Opo, pakilapit po. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Gumaan po ba yung pakiramdam po ninyo, Nanay? Opo. Opo. Nababanggit nyo din, Nanay, na kailangan nyo din po ng konting halagang pera Opo. dahil yung pang-araw-araw, papunta-punta po ninyo doon. Oo. Siyempre, Opo. habang walang trabaho si tatay, wala po kayo financial assistance mula po sa aming programa. Maraming salamat po. Opo. At siyempre, Nanay, hindi po kayo nakakapagtrabaho, si tatay wala din. Siyempre, kulang din po yung mga kailangan nyo pong iprepara para po sa pagkain ng mga bata. Opo. Tanggapin nyo din po ito, Nanay. Meron po kaming food pack para po naman sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Kumusta, Nanay, yung pakiramdam ngayon? Medyo okay po kasi yung mga iniisip kong gastusin na anuhan din po kahit paano. Ayan. Maraming salamat po. Opo. So, yan po, Nanay, ang bili ni Congressman Saldi at ni Congressman Jill ng Ako Bicol. Lahat ng nangangailangan ay ora mismong tulungan ni Tatay Antonio. Opo. Mga ka-aksyon, ayan po, dire-diretso tayo sa ating patuloy na paghurita ng Semana Santa. Hindi na iba sa atin ang tradisyonal na kinakalakihan nating lahat. Na sa tuwing Semana Santa ay kabilat kanan ang mga grupong nagpepenitensya. Ang ilan ay sadyang sinasaktan ang sarili habang nasa prosesyon. Ang iba naman ay nagpapapako sa krus. Sa unang bahagi ng ating kwentong matutunghayan, alamin natin kung ano ang kahulugan ng Semana Santa para sa mga kumikilala ng tradisyong ito. Panoorin po natin ito. Sa mundong magulo at puro krimen, at sa modernong panahon ngayon, meron pa nga bang nagbibigay halaga sa Semana Santa? Sineselebrate natin yung pagkabuhay ni Jesus dahil inalay niya yung kanyang buhay para lang patawarin tayo sa mga kasalanan natin. Pag nilay-nilay natin sa ating mga kasalanan, pagre-repent natin sa ating kasalanan, siyempre hindi pa rin naalis yung pagpan natin kay Lord, pagsamba natin kay Lord. Us po kasi 'di ba, as students din po, it's time din po for time for us to relax in academics and both para mabigyan po namin ng time din po yung family namin and yung self din po namin since academic break din po. And as for naman po as sa church din po as a Holy Week, parang ito din po yung time na to parang spend time with God to heal. Pero bakit nga ba ang ilan mas ninanais maglakad ng nakayapak sa tirik na araw at tiisin ang masugatan para lamang ipakita ang kanilang pananampalataya? Sa lungsod ng Legazpi, sa Barangay Peñaranda, isang tradisyon ang hanggang ngayon ay hindi kayang putulin ng mga residente at yon ang sinakulo.
sa amin sa lugar, ma'am, parang pananampalataya. Taon-taon po yan, ma'am. Hindi yan naman naaalis na sinatuloy dito sa amin. Binigay na sa amin, ma'am, ng mga matatanda. Kasi parang generation lang, ma'am. Dahil sa tradisyon na ito, nagkakaroon umano ng milagro sa kanilang buhay. Nakilala namin si Robert na minsan ang gumanap bilang Kristo at isang himala raw ang ibinigay sa kanya ng Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya. Yung time na yon, yung taon na yon, may nagkakuan pa ako, ma'am. Nagkasakit ako. Pagkatapos ang penitensya, mga anong buhay mo, wala. Ang 21 anyos na si Daniel, unang beses daw umano niyang gagawin ang isa sa pagganap sa sinakulo dahil sa isang kahilingan na nais niyang matupad. Sa magulang ko, ma'am. Bili mo ako nag-cutting class. Sa taon, hindi nila alam yun. 16 years pa lang, ma'am, nakasawa na ako. Lagi ako nandyan sa bahay. Hindi naman ako digintindi. At sa ganitong paraan niya raw, maipapakita ang kanyang pagsisi upang magkaayos sila ng kanyang magulang. Pangalawang beses naman ni Alfred sumali sa sinakulo. Pabata pa ako. Nakikita ko na yun. Gusto kong gumaya sa kanila. Maalis lang mga sakit dito sa bahay. Ayos-ayos ng buhay namin. Yung bihira na magkasakit yung ang pamilya ko. Ngayong taon, upang maisabuhay daw ang sinakulo, ay tinuro sa amin ni Jeffrey ang gaganap na Kristo ngayong taon. Siya ang 23 anyos na si Jopper. Bagay sa kanya, ma'am, ang sa gitna, ma'am. Maputi, tapos matangos ang ilong. Hindi nga naman maikakaila sa itsura ng binatilyo na may pagkakahawig kay Kristo. At ayon sa kanya, ito ang kanyang pangalawang beses na gaganap sa sinakulo ng barangay. At nang tanungin namin siya kung bakit niya ito ginagawa, simpleng sagot lang ang kanyang ibinigay. Gusto ko lang bumalik sa Diyos. Sa kabila ng simpleng sagot ng binata, kalakip nito ang kanyang malagim na nakaraan. Na pariwara po kasi ako noon. Nakulong ako hanggang sa nakalaya. Tapos nakulong ulit. Tapos kaya ako nagpetensya. Yan mga ka-aksyon, yung mga tinatawag na traditional na pagpepenitensya. Pero sabi nga mga ka-aksyon ng Simbahang Katolika ni Father Rex, hindi po nila yan kinukonsinti, pero mas pabor daw sila mga ka-aksyon dito sa tinatawag na silent na paghihingi ng kapatawaran sa ating poong may kapal. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tunghayan naman natin ang isang kwento ng dating drug pusher na nabago ang buhay matapos maranasan ang bingit ng kamatayan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang po kayo kasi bago matapos ang aming programa, ay pipili kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AK. Tatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Kung kanina mga kaaksyon ay ating natunghayan ang iba't ibang kahulugan ng Semana Santa para sa ilan. Ngayon naman alamin natin kung paano nabago ang buhay ng isang dating drug pusher na ngayon ay aktibo na sa gawain para sa Panginoon. Mga kaaksyon, panoorin po natin ito. 14 anyos pa lamang daw si Chopper. Naging madiskarte na siya sa paghahanap ng pera para sa kanilang pamilya, pero sa maling paraan. Simula 14 years old, sobrang hirap ng buhay, walang trabaho si mama at si papa. Magulo ka sa pamilya namin noon. Nakakuha siya ng kaibigan Muslim. Kumbaga merong ganyan. Tapos napaano siya dahil lang papa niya, lagi kami nag-aaway, lagi kami nag-aaway. Hindi siya simula nagkapasok na sa zero drugs. Dahil sa naging impluwensya ng kanyang mga kaibigan sa murang edad, nakapasok siya sa kalakaran ng illegal na droga. Meron akong barkadang Muslim, doon na po simula. Inuutusan niya akong makatid ng drugs. Tsaka sa sobrang hirap ng buhay, pilitan na lang. Isiman. At sa pagnanais na makatulong sa kanyang pamilya, kumapit na siya sa... Lagi akong binubugbog ng papa niya dati. Lagi akong sinasaktan ng papa niya. Kumbaga hingi na hingi, wala man akong ibigay. Kaya pumasok siya sa ganyan na lang. Para siya ang bumibigay. Siya nag-provide. At dahil umano sa droga, nanganib ang buhay ni Chopper na nagpabago sa kanyang paniniwala sa Diyos. Doon binigay yung sign. Kaya doon ako naniwala. Hinila umano siya sa madilim na lugar
At dito, napagpasyahan na tapusin umano ng mga armadong kalalakihan ang kanyang buhay. Nagbubaril ako sa dito. Tapos akala ko patay na ako. Dasal ako na kung totoo talaga ang Diyos, mabubuhay ako. Tapos nakalakad ako nun. Tapos sabi ko, hindi pa ako nakontento, humingi pa ako ng isang sign. Kung totoo talaga ang Diyos, makakahanap ako ng tulong ba. Makakarating ako sa matao. Makakarating ako hanggang nabuhay ako. Hanggang ako nang wala. At dahil daw sa milagrong ito, naging matatag ang paniniwala ni Jopper sa Panginoon. Sa hindi inaasahan, nadakip siya ng mga otoridad at nakulong ng 3 taon. Pero ang kalayaan na inaasahan na udlot pagkatapos ng ilang buwan. 2018 po nakulong po ako. Naglayap ako 2023. Tapos after 5 months, sinet up ako ang barkada ko. Wala man talaga po. Walang transaction o ano pa man. Pinaduman lang pa ako sa draga. Tapos pag-abot ko po duman, by bus na tinutukan akong badil ka mga pulis. Pinadapa ako. At dito, hindi raw niya naiwasang pagsisihan ang kanyang mga nagawa. Sayang ng oras, sayang ng panahon. Panghinayang, ako na dumanggabos ba. Sana di ako nagsabas. Sana di na lang ako nag-intra. Sana di ako nag-iba-iba sa mga arugay ng barkada. At sa pangalawang pagkakataon na nakalaya siya sa kulungan, ay ora mismo niyang inilayo ang kanyang sarili sa droga at nag-umpisa muli bilang tattoo artist. Nagtatato po ako kung minsan may nagpapatato. Kasi mahilig pa ako sa art. 5K, ito lang na Jesus Christ. At dahil sa himala sa kanyang buhay, ay dito na siya nagdesisyon na gumanap bilang Kristo sa sinakulo. Sabi ko sa kanila, kung mag-Jesus Christ kasi magpapatawad palagi ang Diyos. Ay, magdasal ka. Pero hindi rin daw maiwasan ang dumugin siya ng mga marites. Sa iba mataram, sa mga sa iba mataram ilingan ng mga mga banal-banalan na arugan. Pero okay lang yan, hindi ko man papansin, labot ko man sinda. Basta kumuya ko, wala man sinda. At sa unang salang ni Jopper bilang Kristo sa sinakulo, hindi daw umano alintana sa kanya ang init ng araw at hapdi ng kanyang sugat. Saya lang. Wala akong mararamdaman kahit bilad na bilad ka sa init. Mula alas 9 hanggang alas 3, walang init na mararamdaman. Walang hapding mararamdaman. Napakagaan. Hanggang mamatay, ulit-ulitin ko to. Ayon naman sa Archdiocese spokesperson ng Albay na si Father Rex Arjona, isang mahalagang kaganapan para sa Kristyanismo ang Semana Santa. Ang Holy Week ang pinakabanal na mga araw sa buong taon para sa buong simbahan na Katoliko. Kaya nga sa Tagalog, tawag dito ay mahal na araw. Yan. At ito extends from Palm Sunday to Easter Sunday. As a play, wala namang problema masyado. In fact, maganda nga yun kasi sa pamamaraan na yun, mas naibabalik, napapaalala ang buong pagdiriwang ng Holy Week. Kasi ang Holy Week, it's basically a celebration of the Paschal Mystery, which means tatlo, yung pagsakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus. So, yung Passion Play ay, yung okay yun. Ang hindi sinasang-ayunan ng simbahan ay yung actual na paghahampas sa sarili, yung pagsusugat, yung pagpapadugo, yung pagpapapako sa krus. Dahil unang-una, it takes away from the message. Kasi dapat ang sentro si Kristo. So nasisentro sa kanila. At paalala niya sa mga Katoliko ngayong Semana Santa. Hindi naman yun ang hinihingi ni Kristo
para sa kapatawaran ng ating kasalanan, para sa ating kaligtasan. Gawa-gawa lang ng tao, personal nilang opinyon. Pero pagdating kasi sa kaligtasan, hindi naman yung opinyon natin ang mahalaga. Mahalaga kung ano sinabi ni Kristo. At hindi yun ang kanyang sinabi. Sinabi niya, kailangan natin na magbago ng buhay. Magtika, talikuran ang kasalanan. Parang niloloko lang ng mga gumagawa nito ang kanilang mga sarili na meron grasya iyon na natatanggap sila. So, kaya dinidiscourage yun ng simbahan. Penance, ano yung real penance? Sa panahon ng Kwaresma, muli nating we put on the forefront yung dati na discipline of the faithful mula pa sa Old Testament hanggang sa New Testament na ginawa natin, pinapaigting natin sa panahon ng Kwaresma. Yung tatlong discipline, tatlong penance ng praying, fasting, and almsgiving. So yun actually ang penance na hiningi ni Lord. Na magkaroon tayo ng mas maraming panahon sa pagdarasal, magkaroon tayo ng, mag-observe tayo ng fasting sa days prescribed at abstinence din sa mga prescribed days. Kasama na yung pagbabawas ng mga bisyo natin at huwag kalimutan yung kapwa, lalo yung nangangailangan. So yun ang penance na malinaw. Hindi kasama dun yung pagpapapako. Kasi yung ginawa ni Kristo, that is the one sacrifice for all. Niligtas na niya tayo. Hindi natin kailangan ulitin yung ating pagpapako tayo sa ating sarili. Pero para kay Jopper, ang pagpipenitensya ang isang paraan para ipakita niya ang pagsisi at pasasalamat sa Diyos. Gusto ko na maging parte kang kada taon ko. Magpasasalamat naman sa Kanya. At dito niya nahanap ang kapayapaan ng isip at kanyang puso sa pagbabalik loob sa Panginoon. Gusto ko lang, sumaugma lang, peace. Yun lang ito, okay na ito. Okay na ito sa ko. Tapos kumpleto kami, okay na. Yan mga kaaksyon ang kwento ng buhay ni Jopper na pinili na talikuran ang kanyang dating gawain bilang isang drug pusher at niyakap etong paniniwala at pananampalataya muli sa Poong May Kapal. Ayan. So yan ang buhay mga kaaksyon ni Jopper. Mga kaaksyon, eto naman, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ayan, magandang hapon. Magandang hapon po. Ayan, ano po yung pangalan niyo po at taga saan po kayo? Danica Banawa po, taga Puro, Legazpi City po. Danica? Ano yung apelyido mo, Danica? Banawa po. Banawa ng Barangay Puro, Legazpi City. Ayan, congratulations! Nanalo ka ng 1,000 piso. Salamat po. Opo, ano po yung gagawin mo sa napanalunan mong 1,000? Pangbili po ng gamot ng anak ko. Excuse me. Pambili ng gamot? Opo. Ayan, sandali lang. Kate, hello. Magandang hapon sa muli. Hello po. Okay, kayo ba ay nanonood ng aming programa araw-araw? Opo. Okay, ano yung masasabi mo sa tinalakay namin ngayong araw? Yung kay Jopper po. Okay. Maganda po yung ginawa niya.
Okay, so congratulations sa iyo, Danica, no? Kayo ay nanalo ng 1,000 pesos. Wag mong ibababa ang telepono dahil tatawag sa iyo ang aming staff para malaman mo kung paano mo matanggap itong 1,000 piso. Opo, salamat po. Okay, congratulations mga ka-aksyon sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa. Maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre, maaari rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action